Hindi anong sila sa unang talaga. Bigla ako nag-enrollment mga nakihuron. Oo. Pag-alta na mga nakihuron ang tao, di naman oo. Konsiderasin mo na sana, pinagmuro na nila sa akin uruan daw ang bakit magkakaroon. Bawa sa dalawang libo, basta sa Pilipinta, pwede na oo, basta uruan hindi pa pa rin kumain ko. Ako man. Wala ka na kung ano ka, mo na tangan madali, o tapos pwede ka na i-review mo na pwede ka mag-asa ko yan. Apa pun yang ada.
Sarang bilag ka rin. Sarang bilag na taba. Ito po, maganda pa na ang mga... Tumatabaw ba di ba? Kung baka may sinabi mo, kanina, sa kabibig ka ba nyo? Sukla, aparamato. Sukla mo nila sa pulik, mamagaraman. So, dahil kung magkaroon nila sa kaya, nagdap na ito sa natin. Ano ba kami isa lang magpapalita? Bawal magpapalita. Sabihan. Oo. Wala na marundan din ako. Ay, may ating silay.